Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret File Comment Section. Sabog yarn. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Kiel's Secret File. Si Kiel na pangalawang beses nang nagbigay ng kanyang secret file sa atin. Ang unang secret file niya ay inere ko noong May 18, 2021. At syempre ngayon po ay nabasa ko yung part 2 ng kanyang secret file. So eto na po. No, yung mga nag-comment sa kanyang secret file na ibinahagi kani-kanina lang. So, guys, ito yung tipong kwento na akala mo pang matagalan, yung pala hindi. Ito yung klase ng kwento na boom, may nagkamali, tapos nasundan pa ng isa pang pagkakamali. Tapos yun, hanggang sa naging toxic na nagiwalay sila. Ha! Yun ang mahirap. Pag talagang kinarir nyo magkamali, tapos yung binalikan nyo pa, ganyan, tapos wala na yung tiwala, tapos naghanap na kayo ng iba, yan. Diyan na nagkakaroon ng kaguluhan eh. Sayang kaya yung time pag ganun. Hindi nyo ba naisip yun? Yung tipong parang nakakapanghinayang yung mga oras na imbes na ginugol mo sa pag-heal ng sarili mo, biglang ibinalik mo pa ulit dun sa taong wumasak nito. Bakit mo babalikan kung kaya mo namang palitan? Wow. Charot with the rot. So eto na po, pakinggan natin ang sabi ni Darwin Russell. Hi Kel, alam ko na nasaktan ka sa ginawa ng live-in partner mo pero mali ang maghiganti ka sa panloloko niya sa iyo. Dapat kasi sa una pa lang kinalimutan mo na siya at hindi mo na ipinabalik sa buhay mo yung taong nanakit sa iyo. Yes. Thank you so much, Darwin Russell. Walang maidudulot na magandang paghihiganti, kabisyo. Tandaan niyo yan. Kapag hindi ka nakakapagpatawad at kapag tuluyan mong tinatanggap yung tao sa buhay mo, it's like holding a knife na double-edged. So, imbes na yung taong tinututukan mo ng patalim, yung masasaktan lang, pati ikaw unconsciously nasasaktan ka rin. Or not unconsciously, consciously nasasaktan ka rin. Alam niyo ba yung kasabihan na hurt people hurt people? Ang tendency ng isang tao kapag nasaktan siya, manakit din ng ibang tao. Kasi, yun yung naggagaling sa kaibuturan ng kanyang puso. Na para bang gusto mong ilabas. Na para bang galit ka sa mundo. May nararamdaman kang galit, parang gusto mo ring magalit sa mundo. Pansinin ninyo, yung kaopisina ninyo, kasamahan ninyo sa trabaho, o kaibigan ninyo, o kapamilya ninyo. Pag galit yan, huwag mong hihingan ng pera. Kasi hindi ka bibigyan yan. Kasi nga, mainit ulo eh. Kaya nga, napakahalaga ng timing. Timing. Dapat payapa pag nagdedesisyon. Hindi yung nandun ka sa pent up of emotions or height of emotions. Eto naman ang sabi ni Charles Sancho. Ano ba yan? Parehas lang din pala kayo naglaki. Beckett naman, sender. Una si sender, ang daming panlolokong ginawa, tapos ikaw naman yung sumunod na nagloko. I don't know kung tama yung interpretation ko. Mali ka ng interpretation. Parehas kayo naging unfair sa isa't isa, nakakalungkot. Meron rin akong case na akala ko pang matagalan, panandalian lang pala. Alam mo kung ano yon? Pera. Charot. With harot. Oo naman. Yung pera natin. Dumadating siya 1 beses o 2 beses sa 1 buwan. Tapos tumatagal lang sa atin ng 3 araw na parang regla lang.
Tapos, ang tagal nating mag-aantay para makapunta ulit sa atin yung pera. Parang pag-aantay lang natin na dumating ang ating national ID. Charot with the rot. Anyway, eto naman sabi ni Bernard Laurehas. Alam mo, sender, una naaawa na ako sa'yo eh. Kaya lang, biglang dinagdagan mo ang problema mo. Well, nangyari na ang nangyari. Ang mahalaga ay masaya ka ngayon. At nailinaw mo kay Princess ang nangyari sa inyo. From Bernard Laurehas. Hi kay Mac Ordinaria pa, shoutout daw sa Wise Cleaner family. Nakikinig daw palagi sa Love Radio. Maraming salamat po. Thank you so much also kay Richard Golo, John Eric Katubig. Hi din kay Ellen Barboza. Ayan, ang dami pang nagko-comment sa ating secret file for this afternoon. At common na comment po nila ay walang naidudulot na maganda ang paghihigante. Totoo yan. Tsaka, kapag makikipag-break kayo, ayusin nyo yung pakikipag-break ninyo. Hindi yung bigla na lang kayo mawawala. Hindi yung bigla na lang meron kayong ipagpapalit. Nang walang usap-usap. O kahit meron na kayong ipinalit, sana may usap-usap man lang. Have that decency to let that person know na hindi na uubra yung relasyon na meron kayo. Sana nga before you jump into other relationship or another relationship, sana itapusin mo muna yung nauna. Nanggigigil ako Charot! Hindi, seryoso ko. Kumbaga, nakakaasar na nagiging kaugalian natin yung ganyan. Na, niloko naman ako dati. Sige, pag meron akong natipuhan, kasi ramdam ko ng pagod ako Tapos lalandiin ko na to. Tapos pag nagkahulihan, iwan ko na lang. Yung ganon. Sana naman meron pa rin tayong respeto. Sabi nga ni Catherine Bernardo, yung love story nila ni Tej nagsimula ng merong respeto. At matatapos ito ng may respeto. O natapos yun ng may respeto. Actually, hindi yata kay Catherine galing yan, kay Boy Abunda. Sana ganon. Sana kung nagsimula ang relasyon ng merong respeto, sana matapos din po ito ng merong respeto. Yung pagmamahal, yung tiwala, kahit wala na yan O kahit ang mawala dyan, tiwala, sana tapusin pa rin ng merong respeto. Yun. So now, secret file sender Kiel, na nasabi mo na kay Princess yung gusto mong sabihin through radio pa in fairness, na posted sa social media account namin sa Love Radio Sana makarating at sana maintindihan niya kung sakaling kinakailangan niya pa ring marinig ito mula sa iyo. Kasi may mga taong hindi makapag-move on dahil kailangan nila ng verbalization. Kailangan merong mga salita silang marinig in order for them to really move on. Nahihirapan sila kapag walang verbal breakup. Hindi kasi uubra yung action lang na, pinagpalit na siya. Hindi umuubra yun para sa kanila. Pero may mga ibang tao naman na nakakaintindi na kapag pinagpalit na sila, ibig sabihin hindi na ako mahal nito. Kaya hindi ko na to hahabulin pa. Madaling kausap, kumbaga. Pero masakit yun para sa kanila. And either way, kahit ano pang way of breaking up sa isang tao, masakit pa rin yun. Kasi may pinagsamahan kayo Unless yung pakikipaghiwalay na yun, parehas kayo nakatagpo agad-agad ng mga taong gusto ninyo o mahal nyo na. Quits-quits lang. May fallback, kumbaga. Carry lang yun. Pero meron pa rin yung, may sakit pa rin, diba? Meron pa rin at some point, parang panghihinayang, kahit konting porsyento. May ganun kasi nagsama nga kayo So sana,
manatili once again ang respeto. And sana masaya na kayo parehas ngayon ni Princess, no, Kiel? Kahit magkaiba yung direksyong tinatahak nyo ngayon. And again, may mga tao talagang darating sa buhay natin na panandalian lamang. Dadaan lang sa buhay natin. But they are not meant to stay forever. Sabi nga, people come and go. People may pass in your life for a reason, for a season. And maybe you'll meet a person for a lifetime. May ganun. Wala lang, makapag-English lang ako para kunwari in ako. Kasi kanina may guest kami na taga-Disney on Ice. Charot with the rot. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share to me, raketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break. You are so with me, DJ Raki, and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga malulupet manggap. Sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. This is Kiel's Secret File. Sasakyan si